Haggard Moch. Nagbiyahe po kami ng 2 hours galing sa amin. Para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya ng bayan. Kasama namin yung dalawang makulit. Dalawang makulit. Naiwan yung tatlo. Bata. Naiwan sa mga pinsan nila. Kaya kami lang po. Waiting ulit guys. Hintay na naman. Ginabi ulit po kami. Ginabi ulit. Biyahe ng gabi. Para sa ekonomiya. Bili kami guys ng mga materials na kailangan sa shop. Coffin band, kung ano-ano pa. Hintay lang kami guys kasi hindi naman namin pwede iwanan tong mga abubot namin dito. Kasi yun nga, tricycle yung ano namin, service. Pauwi na po kami. Ano pa?